Masayaw na usuhan niya ng panahon, isang pa ini ayun itong mga panahon. Kurat sa natukan, dirigo na mapaparo, paborito na sayaw sa manhon. Mga sayaw na usuhan niya ng panahon, isang pa ini ayun itong mga panahon. Kurat sa natukan, dirigo na mapaparo, paborito na sayaw sa manhon. Matunan niya ang bida, kay may andang niya pero may kwarta, higala pagsayaw kurasa. Ibaratong akong kilala, matunan niya ang bida, kay may andang niya pero may kwarta, higala pagsayaw kurasa. Nagsusriyaw ang bisita, kay nasayaw na ang hila. Iyaado kay patantumpa, ibaratong nagkumpa-kumpa. Nagsusriyaw ang bisita, kay nasayaw na ang hila. Iyaado kay patantumpa, ibaratong nagkumpa-kumpa. Dito nga ang may suno, may babae na mistisa. Okay, damo salamat Mr. Samilo Barbo. Ani mo aminudo o ani mo kapariha. Okay, ngato kita ang masunod. Ang masayaw Mr. Louie Abindanyo from Santa Cruz. Okay, kasi ito, dinadayo kita. Welcome to Mr. Louie Abindanyo Murasa.